Yes, hello mga subscribers. Dito po tayo ngayon sa ating regular client natin, si Ryan Mercado. So, kakasal po siya this coming February 16. Ayan. So, binabati ko po itong bagong newlywed na to. Ikakasal sila sa... Ikakasal. Anong sa kayo sa place nyo? Sabihin mo naman. Sa ano? Sa Arayat, sa Pitas. Doon kayo, doon ang ano nyo? Doon yung church. Doon kayo church ninyo. So, Okay. sa... Pinili namin church sa Magantay. So doon kayo kakasal sa may Arayat Bitas. So ikakasal po sila sa February 16 sa Arayat Bitas. Si Ryan at saka si ano pa mismo? So Ryan and Charlene sa inyo, advance happy wedding this coming February 16, 2025. Ayan. So binabati ko itong ating regular barkada tropa, si Ryan Mercado. Ayan. Send Gcash na lang po, PM niyo ako. Pwede. Naghihirap na po ako. Ayan. So, kukwento ko lang sandali, mga short of kwento, mga hindi nakakilala kay Ryan. Siya po ay magaling kumanta. Siya po ay call center. Ayan. Tatrabaho siya sa call center. At yung batang to talaga, may claim pa lang muna kasama. Bago ito kasal, talagang marami ng mga napunta nitong batang ito. So, napakaswerte ni Jackie. So, I pray to you, Ryan, sa iyong malapit na kasal. Sana ay magkaroon pa kayo ng mahabang magsasama, habang mapasensya mo, ayan, habang mapasensya mo, ha? Sa magiging misis mo, ayan, to be. Ayan, isa lang. Ay, salam. Isa lang. Yung misis mong to be, ha? Maging loyal ka na. Ayan. Iba na kasi ang buhay may asawa. Ayan. So, sinisiran ko po siya ng konti itong aking kaibigan. Ayan. So, again, happy advance, ayan, wedding sa iyo, Ryan, and Sabi. Ryan and Charlene this coming February 16, 2025. Ayan, sa may Bitas, Ryan. Ayan, sa magkepo na yan. So, ito po, nagpapakondisyon po siya. Ang tawag po dito ay whole body with ventosa po. So, iba-plug lang yung kamay niya kasi maraming spasm po si Ryan. Ayan. So, sa lahat ng babati, bumati na pa kayo sa vlog nito, sa mga nakakilala kay Ryan. Dito po kami sa Pandakaki, ayan. Ayan, Mexico, Pampanga, ayan. So, sa lahat po na magsisend, PM niyo ako, minimum 5 kilo. Bati mo naman yung mga ano mo, yung mga kamag-anak mo. Sa vlog-vlog dito eh. Binabali. Binabati ko lahat ng mga family Mercado at Kamer dyan. Ayun. Sa lahat ng mga gusto pumunta, syempre dapat may maliit. Yung inong mo. Lahat ng mga ninong ko, Ayan. minimum 50K. Oh, hindi ba kasama yung mga tropang ano dyan, hindi mo yung bilahan? Oo ka. Para pata sa lahat. Okay, no comment. Mas family lang talaga. As in family lang talaga. So this only for family, siyempre. Respeto natin sa lahat. So natutuwa ako, siyempre, isa rin ako sa nag-witness dito sa mag-ilog na to. Parang panay lumodero mag-camping one. Talagang alaga ko na si Ryan. Pati yung misis niya, alaga ko na sa kabilang shop ito. So natutuwa ako sa inyo. So, hiling ko lang, siyempre unang-una yung respeto sa isa, respeto ng pamahalan. So sabi nga, look to us part, gampanan nyo yun pag kayo ay kinasal na. Yan. So again, God bless and happy wedding this coming February 16, 2025 sa inyong dalawa. Okay? Happy New Year din, Happy New Year. Happy New Year. So God bless po. Bumabati sa inyo si Moderno Magkeping 2 ng happy wedding this coming February 16, 2025. God bless po.